Okay, subukan natin itong VGA to HDMI converter adapter with audio. Nabili ko siya sa Shopee. Lagay ko na lang yung link sa description box. So, yan. Mayroon siyang cable. And may mga takip yung connectors. So, ito ay VGA male. And ito yung HDMI female. Yung HDMI output. And may kasama siyang micro USB cable. So, ito ay para sa power, para magka-power yung ating device o yung ating VGA to HDMI converter. And yung audio cable. So, dito siya nilalagay sa, ini-insert sa audio input. And itong micro USB. So, dito. Yan. Para magka-power ang ating device. And kung mapapansin nyo, yung aming computer is wala siyang HDMI. Kaya bumili ako nitong VGA to HDMI converter. Kasi yung monitor namin is VGA nga lang siya. Malabo siya. So sabi ko, try kong bumili ng HDMI para malinaw. Tingnan ko kung malinaw. So kung mapapansin nyo yung mga icons dyan, may mga shadows. So yan, tingnan nyo. May shadow sa gilid. So, sa personal, masakit siya sa mata. So, okay, buksan natin itong isang Word document. Diba may mga shadows? Okay, itong yung mga text, yan o, itong parenthesis, kitang-kita yung shadow. Kita nyo, sobrang sakit sa mata, tapos nakakahilo. So, hindi ko kaya. Kaya sabi ko, bibili na lang ako ng VGA to HDMI converter adapter para magamit ng maayos tong monitor. And yun nga, wala pa nga kasi kaming bagong PC. Kaya nagtsatsaga lang muna kami dito sa lumang PC namin. Yung Dell Optiplex. Okay, tanggalin na natin tong VGA. So, ikabit na natin tong converter. So, ito yung VGA male. So, ayan. Screw muna natin siya para hindi siya natatanggal. And itong HDMI output. So, ito yung kasama dun sa monitor na binili namin. Yan, may HDMI cable. So, lagay natin yung isang dulo doon sa HDMI output. Tapos yung isa doon sa monitor. Okay. Tapos yung isa doon sa monitor. Tanggalin muna natin to. Okay, yun yung HDMI. Okay. Yan. Okay, hindi siya gagana kung walang power. So, para magka-power, lalagay natin itong micro USB. Yan. So, ito dito sa PC. Sa USB port. Tapos, yung micro USB dito sa ating converter. Okay, doon. And hindi muna natin magagamit yung audio cable kasi itong monitor natin is wala naman siyang speaker. So, mamaya tatry na lang natin sa TV kung gumagana itong VGA to HDMI na merong audio. Okay, kung mapapansin nyo yung mga icons, yan, nawala yung mga shadow sa gilid. Yan, and malinaw. So, akala ko nung una yung monitor may problema, malabo. Yung pala yung, dahil nga naka-VGA lang kami, kaya malabo siya. Pero ito, hindi nga ako nagkamali. Malinaw siya. So, may unboxing din pala kami dito sa Envision na monitor. So, ilagay ko na lang dyan sa part. Yung unboxing at saka review namin. So, check natin resolution. So, ito ay, itong converter na to ay 1080p. So, check natin. Ayan, 1080p.
Okay, test naman natin dun sa TV. So, magagamit natin yung TV dito sa ating PC. So, hindi na natin kailangan ng speaker kasi yung TV, di ba, may speaker na nga siya, may built-in speaker. So, magagamit natin siya. So, ikakabit lang natin itong audio cable. So, insert natin dito sa audio input. Yan, dito sa audio input. Tapos yung isa doon sa audio dito sa PC. Yan. Kakabit naman natin to sa HDMI port ng ating Smart TV. Dito sa likod. Yan, dito natin siya ikakabit. Then, set up na lang natin. I-set natin sa HDMI. Yan, nasa HDMI 1 yun. Nakalagay kanina. Okay, parang bakit wala? Walang signal. Baka maluwag lang. Check natin. Okay, maluwag na siya. Hindi pala nakascroll. Maluwag kasi. Yun, okay na. So, yan, malinaw siya. And check natin yung sounds. Kung naririnig natin yung PC. So, napansin ko lang yung gilid. Medyo hindi ka siya. Siguro sa settings na lang siguro yun. So, taklob kasi nasa baba. Yan. Sa settings lang siguro yan. Okay, magbukas tayo ng movie. Saksa ko lang itong aking HDD. External HDD. Open tayo ng movie. Para mabuksan natin yung sounds. Para mapakinggan natin yung sounds. Okay, may naririnig ba kayo? Parang mahina yata. Buksan natin. So, lipat na lang natin to para kasi hindi gumagana dito. Yung audio dito. Lipat na lang natin dito sa unahan. Dito sa unahan. Okay, laksan natin. Mahina pala. Okay, baka mahina lang pala, hindi lang pala yung sasaksakan. Okay, naririnig niyo na. Yan, di ba? Okay. It's been 14 moons since the mission began. Following the light. No Senate tomorrow yet. Kapag naka-unplug ang audio cable doon sa ating adapter, so ganito siya pag ipe-play. So, hindi siya nagpe-play. So, close natin to tapos i-plug ulit natin yung audio cable dito sa port. So, dati akala ko hindi siya gumagana dito. So, volume lang pala, hindi ko na-adjust yung volume ng TV. So, close natin to, tapos play ulit natin yung music. Okay. Yan. Siyempre, kung may bago na tayong PC, so may bago kasi akong built na PC. So, naka-HDMI na siya. So, hindi na natin kailangan ng VGA to HDMI adapter. So, kasi binabasa na rin naman niya or
capable na siya na magkaroon ng audio. So, hindi na kailangan ng VGA to HDMI adapter with audio. So, gumagana na naman yung audio dito sa HDMI. Direkta na doon sa ating TV. So, bihira ko na magagamit itong VGA to HDMI adapter to. Siguro kapag nag-set up ako ng dual monitor, magagamit ko na ulit siya. Nga pala guys, magkaiba yung HDMI to VGA adapter. So, ito yung dati kong nabili. So, mali pala to. So, sinusuportahan nito is HDMI input to VGA output. So, yung product na nire-review natin ngayon is VGA to HDMI adapter, which is VGA input to HDMI output. So, hindi sila bi-directional. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell. Thank you!